Patuloy po ang clearing operations ng Department of Public Works and Highways sa DPWH sa gumuhong lupa sa Talisay City, Cebu. Si Jesse Atienza ng PTV Cebu sa report. Tuloy-tuloy ang pagbubungkal at paghahakot ng mga backhoe at payloader sa gumuhong bahagi ng burol na humarang sa buong kalsada sa Barangay Manipis, Talisay City, Cebu. Maya't maya naman ang pagkaripa sa pagtawid ng ilang residenteng naharang sa daanan. Habang patuloy ang isinasagawang clearing operation, dito naman sa unahan ng konti, makikita natin itong mga nakahilerang mga dump trucks na siyang gagamitin sa paghahakot ng mga nakolektang debris, mga lupa at mga bato, bunsod nga ng landslide na nangyari dito sa Barangay Campo 4. Ayon nga sa mga residente, maswerte na walang napada ang motorista nung kasagsagan ng pagguho ng lupa dito. Kwento ng residenteng si Mirna, nagising na lang sila pasado alas 3 ng madaling araw sa isang malakas na tunog. Pag unan mong gawas, di man makita kay kuan tungod sa kaabog gani. Bisag amo pag ispatan nga to, dili jud makita sa abog. Pag morning, pag buntag na nakakita nami nga pertigide da ko ah. Aka na ra mga sakyan na nagparke gid nang sila kaagi. Kuan dagan jud. Yang uban na balik. Ayon sa DPWH, hindi na bago ang ganitong landslide sa lugar. Pero isa sa tinitignang dahilan nila ng pagguho ng lupa ay epekto ito ng lindol na tumama sa lalawigan noong araw ng Linggo. The number of cubic meters ang naglandslide, more or less nata sa 10 to 15,000 cubic meters. So, panikamutan ni namo nga mapassable, but with this condition, medyo malaki yung volume, no? We'll try our best to 24/7 yung ano natin operation sa clearing operation, no? Madalas daanan ng mga motorista ang Manipis Road para mas mapabilis ang pagtawid sa mga lungsod ng Talisay at Toledo. Mula sa PTV Cebu, Jesse Atienza para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.